Welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe, share my video. So, gawa tayo ng sisig. My Homestyle Sisig. So, ito yung pork belly. Nilaga ko muna. Pressure cooker. Mga 20 minutes para medyo malambot. Tapos na natin iprito yung pork belly. So, slice na naman uli ng maliliit. Ginawa ko, ginupit-gupit. Mas madali kung gupitin. Yung maliliit. Ganito kaliit. So, kasi pag knife, ang hirap. Pag scissor, so madali lang pag slice na maliit. Ito na yung na-chop natin na garlic. So, dagdag natin yung chop na maliliit. Mix natin. And then, yung pinong-pinong chop na ginger. Ayan. Add tayo ng vinegar. Depende rin sa panglasa nyo kung ano gagawin. Then, soy sauce. Natin yung soy sauce. Mix natin. Ayusin natin ng pag-mix. Okay. So, ang sarap na ng tingnan. Nagdag tayo ng ground black pepper. Magtsansa kung gaano karami ang black pepper. Ulit. Lagyan natin dito. Parang nasalit-salit din ang soup yan. Ayan, sisig namin. Halot natin. Sisig, homemade sisig. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. God bless. Happy eating. Thank you.